Ano ba ako balin? Kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan, we're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. Guys, mahilig ba kayo sa mga Indian food? Look nowhere kasi nandito lang sa Angeles City and we were invited by LocaBomb. Yes, this is a fusion of Mediterranean, Indian cuisine na talagang with the taste of local. Yup. So guys, we're gonna get inside. Papakilala po namin yung mga pagkain nila dito as well as of course the owners and the vibes. Samahan niyo po kami if you wanna know more. So tara, let's go! Ilan, Jonas, Joe, and we're the owners of LocaBomb. Magpipinsan kami. first cousins actually. Yun, mahilig kaming mag-kebabs. Kaya sa Manila, doon namin nakuha yung idea ng kebab. Tapos ito, mahilig mag-YouTube. So, dinatry niya talaga gumawa ng iba-ibang menu ng Indian. And galing kasi siya Dubai. So, may familiar siya kung ano yung lasa ng food na. Tsaka kung paano niluluto. Ayun, tsaka online business. Ang menu lang niya is ito lang. Beef ni Harry, doon lang nagsimula ang lahat. Okay. Tapos nung magtatayo na kami sa doon na niya pinagawa ng itong kima, butter chicken. Actually, yung name na LocaBomb, pinag-isipan namin siya as parang local na Bombay. Kasi di ba Bombay sa India. So, para maging one word na lang, tsaka medyo catchy sa pandinig. LocaBomb. Pinag-combine na namin. So now, parang pag sa food namin, the bomb, gano'n nangyayari. The bomb na nangyayari. LocaBomb is the Sa mga bomb. yung spices, ganyan. Yes. Ito sa Pampanga kasi is konti lang ang kebab place. So naisipan ko din itayo yan. Tapos sa kebab naman is ma-expect naman sila ng lasa na medyo authentic naman, na medyo may pagka-local. Kumbaga, binalance ko lang ng konti ang taste. So, madali naman siyang kainin na food dahil nga nag-adjust kami ng lasa para din sa mga Pinoy. So nandito tayo ngayon sa LocaBomb. So mostly dito mga Mediterranean, Eastern and Indian cuisine sila. So on our table, meron tayo dito yung chicken biryani, butter chicken, and yung kanilang chicken tikka masala. At same time sa mga beef naman, so meron tayo dito yung kanilang beef kima, and yung kanilang beef ni Hari. At sa mga shawarma naman, meron tayo dito yung kanilang shawarma salad. And yung pang main dish natin is yung kanilang kebab platter. Yan. So next thing to do, let's taste it. Okay, so as a appetizer, dito tayo sa ano muna, yung mga sikat na sikat yung hummus nila. Okay. Nice. So this is the first time trying out. Oh, I always get excited kapag Indian food yung mga tinitira natin ng mga restaurant. So, yun, look at this. Okay, so let's taste it. LocaBomb. Naman ha? Gotta move to the next dish is chicken tikka masala. Ayan. So normally guys, consistency ng ano nito ng parang pinaka sauce niya medyo thick. Ayan, oh. And then this is chicken. Ayan, look at that. Oh, even the chicken itself, notice, parang flavored na din, or parang marinated din. Oh, look at that. Bombay. So, Bombay. Let's do some preparation sa kanilang beef kima. So the way na talagang ma-feel mo yung ano dito, style nila. So kuha tayo ng beef kima.
Yan. Para tayong mag-wrap din with yogurt sauce. Ayan, syempre. And to add some spice, yung kanilang chili. Yun. So parang shawarma rin. Yes. Yan. Tingnan na natin. One big bite. Ini-invite namin kayo na pumunta dito sa LocaBomb. We are located at Dahood, Angeles City. Ano lang kami, in back of Super 8. Tapos ang operation hour po namin is Tuesday to Thursday, 12 to 10 p.m. Then by weekends po, 12 to 12 kami. Para yung mga manginginom sa gabi, may makakain pa rin kahit ano ng oras. Alright, so ayun nga guys, if you're looking for another international cuisine exploration, food Yes. exploration or adventure, guys, come and check out LocaBomb. Yeah. Actually, Mediterranean and Indian food with Exactly. a local taste. Yun, so there you go. So guys, if you like the food you saw in this video, if you like this video, please give it a thumbs up and share it with your friends. When you share it, please tag We're in Pampanga para ma-like din po namin ang mga sinashare ninyo. Yeah, so that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.